namin si Kuya Kim ng baso. What? May Kuya Kim from Manila, versus kami dito sa Langyan. Hanapin natin ang pupo ni Kuya Kim sa Nyugan. Garabihan mo yan, ang gilid yan. Maduot ka naman ay. Tuturubo na naman yan. Malinig na yan. Ano, kano? Mag-rocket niyan motor na yan. Dito naman. Eh, bako iti saro? Kailangan na ho naming maglakad papunta sa kubo ni Kuya Kim. Andito na kami sa Nyugan. Papasok, hanapin namin yung bahay ni Kuya Kim. Dito ang aking kasama. Si Kent. Nangunguha ng santol. Papasok kami. Lalakad kami mga siguro mga 10 minutes. 10 minutes in 1 hour. Bago namin marating yung bahay ni Kuya Kim. Matamis daw yung santol. Mamaya pagbalik natin, kukuha tayo. Go, let's! Nasa ilalim kami ng kahoyan. May kadulasan ho ang daan. Dinadaanan po ito ng kalabaw at may paragos. Ay, may kunting batis. Tatawid tayo. Kainom na ako dyan. Pahat na ako na rin. Inom ako dyan eh. Kent, ano yan? Hilaw. Hilaw na tagbak. Nangunguha si Kent ng tagbak. Hilaw. Hilaw. Hilaw, hilaw. Sana ay andyan si Kuya Kim. Galing tayo dun sa baba. Dito na tayo, malapit na po. Natatanaw na natin yung kuprahan
at kubo ni Kuya Kim. Mahina. Kuya Kim. A few moments later. Ito pala yung bahay ni Kuya Kim. Ito po ang Kuya Kim ng Langga Basud. Matikas. Wait a minute. Binata. Are you? Una ano yan, ano mo? Ano may pasa ka? Napalaba naman. Hanip yan. Ayan po si Kuya Kim. Matchong macho. Pero hindi po Kuya Kim ang tunay niyang pangalan. Binji. Tinawag lang siyang Kuya Kim dahil dito. Ano yan? Dati na yan? O nadisgrasya ka? Nadisgrasya? Kaya na ano yung ano mo? Siko? Kaya na damage? Ito ang ano mo? Ang bantay mo? Yun na ini ang kubo mo? Sadit-sadit? Ha? Ito daw ang kubo. Ang liit. Dito na siya natutulog. Naduyan ka? Sa Yan mga balig. liit pala ng bahay ni Kuya Kim. Kubo. Ang liit pala ng ano. Parang ano lang siya. Hindi ka na naturog. Sadit-sadit. Duwi alangan, may kahoy. May kabuilo. Dito daw siya nasaing. Mahirap ang kalagayan po dito ni Kuya Kim. Ang sikip ng kubo niya. Doon daw siya natutulog sa duyan. Natutulog siya laro. Ito yung palibot niya. Ini sa may batag na yan. Ini. May harong ka dati dyan, nasulo. Kaya naglipat kay Gdi. Pero ini bako ining harong, ano lang yan? Garo. Yung kahoy. Anuhan ng kahoy. Kaya naglipat ka dyan.
May dati ka pala harong nasulo lang. Nagigdi kami ta. Di sana mapangud to. Di sana kita mapangud to. Atin wala kitang manok. Ano, kaya? Hindi ko kaya. Kitang tulo. Huwag ka mga puti dito. Ang Kisay bagang manok yan. dito. Ha? Kay Chumbito. Ay, hanip yan. Gusto mo pa eh. Bako umuman pala niyan manok. Pero pag mayo kang ulam, binubuno mo yan. Nabuno ka dyan. Day, di ka nabawas. Nagmabawasan. Pero, bakin garo nagkukulang? Yung ano banta ko dyan mo, kung gagawin mo pag nagadan. Nagadan si Dadaro mo sana. Sayang. Ako kayo pagkadagula. Nagadan. Binuno mo uli. Binuno mo. Hindi ko yun, lapot ko sa luwas. Sa luwas, isa'y nagbuno. Yan din. Doon mo natin ako. Hindi na inisay mo? Ito yan. Ha? Itago mo lang dyan. Para may ano ka. Alam mo ba, Sid? Ha? Pansit habo mo? Hindi ko, mamang pinalutuan. Diyan sa kaldero mo. Oh. Pwede niya. Yeah, para may reserva ka. Oh. Di man nawawarig di. Ha? Mayong mako ha? Uya pa. Okay. Oh, panluto. Uya oh, para maluto mo yung pansit oh. Uyo. Okay ba yan? Patis bagayan. Patis bagayan? Patis bagayan. Ay, hanip sana pang na. Pwede na din yan? Patis. Ano na din yan, masgad na yan. Patis. Panglugaw. Pwede na yan. Adip sala sinako ako. Tapos ya, ano? Ipalit mo kay Eric ng ano. Oh, sabon. Pamparigos, panlaba. Tapos panghugas, plato. Pini, Oh. Hindi gagawin Uya pa. Oh. Pini. Oh, Yung tao yan. asukar, saka asin. Oh. May kape dyan. Kuya, may asukar ka. Tapos may asin. Pag maluto. Say mo na yan. Pwede niya. Bagas, sigwa kang bagas. Yung pag-ihang kilo. 1 kilo. Tatawan ta kang pambakal. Kulang na yan. Tama ba yan? Mabibigyan mo yung manok kayo. Tago mo na lang ta. Baka ano niyan. Ang bawi. Baka lalayo ng kino. Kinong may bitis. Mayo man. Mayo man na nagdi. Gusto mo sa manok kayo. Bye-bye. Mo. Na okay na yan. Sige na. Sunod. Itago mo na lang. Tapos pag makabalik ako babakalan sa sarong kaldero. Para may lutuan ka ng ulam. Ano yun ibubong mo? Aman. Ano? Tingka na ako ang mga nahaw. Yaw na dyan anahaw oh. Ato mo lang. Praugan. Maturo talaga yun. Pag nauran lang. Pag mainit. Di yan maturo. Isa yung matrabaho kayo. Patrabaho mo. Kay ano? Kay Boy. Ipapalitan mo lang bubong. Ako na ako mabayad. Papalit din niya. Kahoy niyo. Malalatik na. Papalitan din niya yan. Masabihan mo na. Palitan niya na kamot. Si kahoy may tinuturuan. Ano palang kung mauran. Pero may kang tuturuan dyan. So gawin sirungan. Malipat ka duman. Maguna sa luwas. Ito lang iya. Sabi. Bahala ka na dyan ha. Itago mo na lang yan. Salamat. May ano ka pati garo kasi dyan Wick. May irahalay kang ido. Panlinig plato. Panghugas. Say ka na sakdong tubig. Yan sa baba. Say ka na parigo sa sapa. Yes, ano na lang. Dadali kita dyan ni... pambakal Pambakal ni... Bagas.
Hindi sana kayo mapangod. Baka na dyan. Ay, na plato mo dyan, pera plato. Ay, Ngayon plato, asal. sasarog lang. Hindi pa lang kami makakanikin. Baka. Ay, sangkap may. May. May pa sibuyas pero bawang. Luya. Baga na sin. Baga. May pa na sibuyas bawang. Paminta. Bakal ka na lang. Buya pa o, dagdag mo yung pang sahog o. Oh. Basta bako lang alak. Bakal mo na. Itago mo na lang para may ano. May kape dyan. Nainit ka na lang tubig. Pag mga kape. Kaldero. Pag makabalik ako, magkahilingin kita ulit. Pwede mo garo kasirula, pang ulam-ulaman lang. Di man nakikalamido mo. Hindi, sarabit mo na lang dyan. Ano, madibanting kami? Di mo yung bakal alak? Bagas sa ka ano? Ang bakalon mo. Ayo, madibanting kami? Amat. Sana sa sunod ay makaano na kita, makatertinula. Mapiknik kita dyan sa sapa. Kuhandra kitang lutuan. Pwede mo na sa ano? Sa lidong? Pwede niya ito. Maluto kita igdi. Piknik kita sa lidong. Ano? Tapos madara kita siyempre ng kantuhan. Iyo. Maluto kita igdi tinula. Madara ko ng kantuhan. Masap na. Doon kita makakan sa lidong. Diretso mainom-inom. Maparigos. Iyo. Pagdakula na si man. Madi mo na kami. Bahala ka na dyan. Maning. Tipong, mari kita matipungan. Mayo, main kawit, tara lang kaw. Sige. Ano yun? Dali. Pabalik na po kami. Iniwan na namin si Kuya Kim. Sanay naman si Kuya Kim dyan mag-isa. Araw at gabi. Pagburat si Benji ano? Nakalito. Na ano garig di sa sobrang alas. Nagrulong.
Mahal na sa dalan. Ay. Si mga edit mo kay itong hura ay nakakaliyo. Ito mga picture. Picture man lang ito. Anong maganda din na arte ko? Iya, nakakaliyo. Nang ikot-ikot. Kukuha po kami ng santol at sabi ni Kent ay matamis daw. Baik. Parang sarumulog lang. Nawar na kang iraya. So, okay. Ya. Yung rahugon mo na kahit na yung tabing kano. Ano mo dyan sa baka madaliin ay malapati yan. Pagyan mo mga bakal sa dahil. Ay, kain tinira dahil.